good afternoon. Ayan, may isi-share na naman ako sa inyong isang klase ng putahe ngayon, di ba? So, specialty sa Baguio City ang pinikpikan nila. So, ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng twist na lutong Bicolana. Ayan. So, isi-share ko po sa inyo ang aking recipe and ang lahat po ng ingredients niya ay akin naman ilalagay dun sa comment box. Ito yung ating lutuan. Dito malaki kasi ilang bahay kami ngayon kakain yan. So, ayan. I-on natin yung fire. Okay. So, paaanuhin lang natin na mag-init yan. Then, ilalagay natin ang ating small amount of cooking oil lang na masutay lang yung ating mga ricado. Yun. Then, pag nasutay na natin yung mga ricados natin, isusunod natin yung ating chicken. Yan. Tapos pag nagmantika ng chicken, ilalagay na din natin yung utag. Then, lagyan ng sabaw. Pag kulo, ilalagay na din natin sunod-sunod yung mga vegetables natin. Okay? I-share ko pa rin po sa inyo yung paano natin susunod-sunodin. Okay? Ginigisa ko na po yung ating ginger and onion. Siya yung ang una natin igigisa natin din siya. Brown na yung ating onion and ginger. Gawin natin, ilalagay na natin ang chicken. Natin para magmantika siya, then isusunod na natin yung utang niya. Natin, nagmantika na siya. Ngayon, isusunod natin ang ating utang. Ayan yung utang. Haluin natin. Isasabay natin dun yung ating sayote. Pakukuloyin lang natin siya ng mga 2 to 3 minutes siya. Then, saka natin ilalagay ang kanyang sabaw. Then, at pati yung utag natin ay nagmantika na din. Ilalagay na natin yung ating sabaw niya is 5 cups of water. 5 cups of water. Ilalagay na din natin yung ating salt na 3 tablespoons. Lemongrass. So, antayin lang natin siya magkulo at lumambot yung ating manok. Tsaka natin pinakahuli yung ating Chinese cabbage. Ayan. So, pakukuloyin natin siya, guys.